Kaya nga maratoni di ba? Ayan na. Sa mga kakasahod pa lang. Oh, kuya, hindi ka na naman mapakali. Bahala ka. Yan yung mga tipong dadaan lang sa palad mo yung sahod. Ikaw bahala kung ayaw mong humanap ng racket kagaya ko. Ako kasi, since gusto ko ng maraming pera, syempre, racket lang tayo ng racket. Pero yung marangal huwag kang raraket na patalim, mahirap yan. Alam mo, ganito na lang yan. Kung isa ka rin sa mga kayod ng kayod pero wala nang naitatago kahit konti, simple lang ang technique dyan. Huwag ka kasi masyadong emosyonal, kuya. Hindi yung tipong kailangan mong dumaan sa kung anumang fast food chain. Nakaamoy ka lang ng langhap sarap dyan. Di mo na makontrol ang sarili mo tapos sinabi mo, I deserve this Ay, di wala na naman. Ubus na naman ang sahod. Ay, nako, hoy. Tandaan mo, may ulam ka pa sa bahay, Umuwi ka na. Kung gusto mo rin mag-uwi ng additional pa premyo ngayong araw, well, isabay mo na tong 1,500 pesos mula sa ating Love Knows No Boundaries. Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Yes, that's correct. Kaya naman kuya, kung isa kang rider ngayon at nakapag-register ka dito sa ating Love Knows No Boundary promo, ready ka na ba mabanggit ko ang iyong pangalan? Yes, laksan mo na ang radyo dahil ikaw ang mag-uwi ng 1,500 pesos, kuya. Kuya Roberto Peregrin. Kuya Roberto Peregrin, bumisita ka na dito sa Love Radio Manila. Dito malapit sa may Pasay City, sa may Star City, yung may NHM 8640 na plate number. Let's go, Kuya Roberto. I-claim mo ng iyong price. At kung gusto mo madagdagan yung additional 500 pesos, magdagdag ka lang o magdala ka lang dito ng chinelas. Yes, chinelas, Kuya Roberto, isang Grab driver. Magdala ka dito ng tsinelas sa ating station at iintayin kita. Ayan na po. Congratulations again, kuya. At o siya, aalis na po muna ako. Ready na ulit tumakbo. Bukas ulit mga kabisyo, same time, same place. This is your one and only DJ Maratoni. Susunod na po ang programang EDSA by Diego Bandido. Ingat pa uwi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!